O ma, kung kami tulog ka sa ako nga butig, ganyan balangoy, may balangoy ka. May adagiyap, kaluwag dito. Tulugyap ka sa ako balangoy. Oo. Kuan, kabuti. Damo takamuti ato man. Saan ba nasip pa ako? Sa amo tatak ni sir. Kita-kitaan ngayon din ito akong umak. Klaro, kita kong may ad nangangawat. Mo pinigay makakakuan na ako, makakwarta. Ito lang kung baga may ad ako bayar nga makuan na kung maka ano na kini, maka harvest. Kakatuong ko daw, kikitaon ko daw nga tatak umak. Oh my God! Wow! Ay, daw lang kita makakatarahin. Mga utanon yan mga ito mga butig, mga iglalari ta niyan. Oh, pang kwarta, pang laray. Oo, ilalari ta ba kay mo, ilalari ta lalari. Oo, nang mayahan ako na kwartor to. Kwan, wala nang trabaho, wala nang kwarta. Gigatuwa ko kanina, wala man dito ira umana. Kuan naman, narupgas naman ira mga. Kana di lugod katunta. Ayan, may diya uma. Oo, luwag yung tadya kaumahan. May mga butig dito. Testingan talaga katunta. Basta damo to tiyak Kuan kwan. hali, iglalari ta niyan. Oo daw. Takatunta. Di, tara. Ito, bayan may da. A few moments later. Tapos yung mga kinuha ng magupay pa mga tubo na. Inisprayan ko pagulin. Okay, marabong-rabong na. Okay, kung baga makakabili nga kung buyer. Eh, para pag-harvest ko, makakapalit-palit akong bugas. Ang init mo, okay nga kuhan, tanong. Kung pagulin eh, ganas pagulin, ganas. Puro man kini. Makuri man nang hi. Ano din he? Im nga imo kwan. Ano pa kay nakalika, king kato ka na may iwar ka man dito kayan. Maam ko na, kanito di uma. Kaya nakapanin eh. Oo, kanina pa ako. Maambet unta kami to ni mutan, kami maglalari kami. Babaligyan mo na ini. Oo, ibabaligyan ko na niya. Sus, Pag-harvest to. Sini masurong-surungan nini, masurong-surungan niya na. Rasa yan, bibili na yung merkado yan ini. Yan, napalit ka mo. Oo, mapalit kami ang papagkawon. May ada ko kadamuho at pa dito. Sana all. O ma, kung kami tulog ka sa ako nga butig, ganyan balangoy, may balangoy ka. May adagiyap, kaluwag dito. Tulugyap ka sa ako balangoy. Oo. Kuan, kabuti. Damo takamuti ato man. Saan ba nasip pa ako? Sa amo tatak ni sir. Kuan niya, Ay, bayan ka mo pumanin pinya, damo. Oo, wa ka mo tulugyap ka sa ako. Oo, saan naman tiyo pagkuha? Ikaw na mo yan, mabalik kami. Kuan na ka Oo, sige, sige. Inanay ta mo mong nahon. Inanay? But ka na lang kadaan, ha? Oo, oo, ko na lang. Kami. Katula ka sada. Oo. Ay pagkakita ko to. Hindi, pagbayad akon. Yan na, yan. Yan na. Ay, kabaraka. Ah, sige, paya. Oo. Wala ko ba yung papalit yung bugas? Oo, ubusan niya, harbisan niya. Oo. Kung kami, mabalik kami kay may dilot kami kakantoon. Oo, daw. Kami ipapalit Sige, na sige. talyan. Oo, mapay to, mapay to. Wala naman talyan din yan, o koreno. Maray. Kami kumain na lang kami kukuha niya talyan. Ha? O, sunod na lang, magtatanong na lang ito O sunod. sige, sige, makalit kami. Salamat ha. Oo, sige, Tulog, Salamat, alisan salamat. kayo. Oh, salamat. Oo. Alisan kayo mo, tulog Eh, ha. hinay ka mo, hinay kay bayan ka mo mahulog dito. Oo, Diri, ano nga yun, makapoy. Kulit ako Pagkapoy, mga yan. kuwan din ang mga umak. Ito, kaupay na lang ang may daka, kumpleto ka. Ito, may tsambag buhat ako yan na. Mupay ko tubot ako mga tanong kay baga naruyagan na. Oh my God! Wow! Okay ni, kay pamumukarong ko na yung nga tanan, pati tapang bilangoy dito. Pati tak mga kapinyahan, ubusong ko ito. Kukuha ko pa dito mga kabilanguyan kay amutera, kukuha ko nung ang tadi. Kadalanit ya dida.